Hello guys, kami ni Rose ay mag-iihaw ng tilapia for lunch at saka talong. Dito kami ulit sa labas dahil nandito ang aming ihawan. Yan ang aming lunch for today guys. Tapos talong lang, ayan, talong at kamatis. Medyo mainit yung ayan, hintayin na lang nating maluto ang ating inihaw. Ay na lang usok. Yan. Mataba-taba kasi. Anong mataba-taba? Mataba-taba yung talong kaya umusok. Na over yung tabaya. Pati talong ba may taba? Ang ano nun eh, yung natural na pampabulaklak ng ano, ng mangga nun. Yan. O magpausok ka sa ano, sa silong ng mangga. O tapos naturally mag-aano na sila. Mamumulaklak na sila kasi lalagpak na yung mga insekto. Hindi tulad ngayon na lahat binibili natin yung mga ano sa mangga pagka mahal-mahal pa. Noon pa usok lang yan. Siyempre high-tech na tayo, tinamad na ang mga lolo't lola natin. The best medicine is Oh, smiling always. laughter. Yeah? Laughter is the best medicine. Parang ganun. Well, hindi yung the best medicine is laugh. Pwede na rin. Alright. Ang henit sa earth. Pumutok na ang bulkan. Yan, nagalit na yung talong sa ano namin. Pumutok na siya. Charan! Ito mas maganda-ganda kaysa kanina. O, mina nga. Ay, katawan. Ang aming panangalia. Ito ang aming last for today. Inihaw na tilapia at inihaw na talong. Tuwang-tuwa kami sa aming 27 cents. Sa aming 70 cents. Luto na po yan. Yan. O, di ba guys, oh? Tilapia. Easy cooking tayo. Adjustable tong ano. Pwede namin alsa-alsahin eh. Yan. That! Ayan, ready na ang lunch namin. Inihaw na tilapia, inihaw na talong with kamatis at mangga. As usual, kami ay kumakain sa labas ng aming bahay. Sabi ko nga, dine out ulit tayo. So, ibig sabihin niya, pag dine out, hindi yung pupunta kami sa resto, kundi lalabas lang kami ng aming bahay. Dahil summer na nga at napakainit, so if we want to have fresher na air, kaya lang ginagawa namin parate. Nagpe-prepare kami. We go out at nagsiset kami ng kainan sa labas ng bahay. It's either sa silong ng aming santol o dyan sa aming chilling area. Gawa ng gustuhin man nating lumabas sa mga panahong ito, eh, iniiwasan nga natin ng kumala kung saan-saan dahil pagsalap ng mga virus sa mga resto, sa mga matataong lugar, lalo na kami ni Habi dahil matanda na nga kami. So pagka bored na kami inside the house, we go out. Kumakain kami, especially lunch sa labas. And while we are having lunch, we have also a good conversation. Try nyo din guys, kung meron kayong mga silong-silong dyan ng mangga, ng puno, pwede tayo mag-set ng table sa silong tapos kumain tayo sa labas ng nakakamay para maiba-iba naman yung sawang-sawa na tayo sa loob ng bahay natin at hindi man lang tayo makalabas. Pwede tayong umikot-ikot lang sa bakuran natin, maiwasan natin yung nasa loob lang tayo ng apat na sulog ng ating bahay, diba? Tapos kwento-kwento lang, magkamay, nakasalampak. After eating, makinig tayo sa music. Kung dala natin ng ating mga phones, pwede tayong mag-whitey, magdot-dot, manood ng mga
videos o makipag-chat habang nagpapahinga. Yan, karaniwan ang aming ginagawa kung kami ni Habi ni Rose ay burong-buro namin sa pumupunta ako sa kapatid ko tapos nagsiset din kami sa bahay kubo ng kainan. Kakain kami doon ng dinner o kaya lunch, ganon, kwentuhan, ganon lang tapos uwi na kami. I think sa bahay pa rin yung pinaka-safest na place to dine out. We have to be extra careful sa paglabas-labas para na rin sa ating sariling kalusugan. So ako dahil matanda na nga ako, sabi ng mga anak ko, i-lesson ko yung paglalakwatsa. Dito na lang sa bahay, i-lesson namin ang kanyang yung paglalakwatsa. Nililesson nga namin ni Rosana kaya para humaba pa ang life at makapag-whitey-whitey pa tayo forever. O, di ba? Masaya. So, that's it guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aming simpleng video for today. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa amin, please consider subscribing, i-like at i-subscribe nyo kami at mag-comment na rin kayo. Salamat. Stay safe. Hanggang sa muling pagkikita natin soon. Bye. Ingat. Pinapakita mo siya tapos. Tapos natatawa kasi ako dun sa mukha niya.